Si dwta at nakanta kami ng iba't ibang mga kanta, syempre mga original songs, and magkakabilig ka. And if you know, yung mga tutugtugin namin, pwede kayo sumabay. Okay ba yan? Okay ba kayo lahat? Yeah! Yes! This next song is an original song. Para sa lahat, or ano ba? Para sa lahat ng mga nag-ghost, yun lang. Since di ba mga nabiktima ng ghosting? Ay, ang dami. Eh, parang, hindi na to. This is delikado. Para sa mga napapaniti na dyan. This is delikado sa mga gusto nyo. Hindi ito ang original song.
Maraming salamat. And for our next song, hey, you can stream pala my songs on all streaming platforms. Just search Diwata. DWTA. Maraming salamat. This next song is a song from Ben and Ben. Kung alam niyo yung song, pwede ba kayo sumabay? Yes! This is Ride On.
Maraming salamat! Okay pa ba kayo, guys? Okay pa? Okay pa lahat? Lagi pa sumayaw sa PADABA TAKA? So this next song, syempre, kaya tayo pumunta dito kasi nga lighting ceremony tayo ng Christmas tree. So this next song is a Christmas song. Alright. Itong next song na to ay para sa lahat ng mga walang kuyakap. Yung pasko. Para sa mga members ng samahan ng malamig ang pasko. Uy, ang daming members kayo ng bagong members ng SMP. Open ulit yung pila kay Catherine Bernardo. Hindi, pahil muna natin sila, guys. Nag-chismis. Kailangan ayusin na natin yung interview ako dati yung mga gamit ngayong gabi para masaya ang lahat, para rinig yung lahat. Okay? Makaka-hotel ako nito sa akong people of normal. Guys, may doon mo tayo. Ikaw pala siya. At yan guys, mapasarang tigor kita tagaro may mga naman. So, mga mas kaya pang makain kimaligno kaysa mahilig ka may kainan. Ginito! Nasa mga kamag sa salig ng mga maligno. Si Sadik yung mga members ng SMP. Eh wala! Grabe, sana all masayang Christmas may kayakot tuwing malamig ang sibay ng hangin. Okay lang may kumot naman tayo, di ba? Yan. Gusto ko may audience participation ditong part na to. Okay lang ba? Tuturuan ko kayo. Ito yung first part ng song. Ba't parang mag-iiyak, guys? Bakit SMP? Iiyak tayo? Bakit na? Isa pa, kaya natin. Tuhod. Babalik tayo sa Tulong. ayaw ng mga Tagalbay. Ay. Isa pa. 1, 2. Ayun naman! Ayun, nakasal? Yung maririnig ng mga crush na. Ang maririnig kong malakas ang boses, magiging sila ng crush na. This is SMP, sama ng malalamig ang pasko. Malamig, simoy ng hangin.
sa inyong lahat. And syempre, hindi na posible itong event na ito hindi dahil sa inyong lahat at syempre sa mga nag-organize nitong event. Thank you Provincial Government of Albay headed by Governor Greg Segman, Vice Governor Glenda Bungao, and sa Gunang Panlalawigan of Albay. Maraming salamat po sa inyong lahat. And thank you kasi kasama ko ngayong gabi yung Manila Band. Mga galing po silang Maynila. And maraming salamat sa mainit na pagtanggap sa mga kabanda ko. And so far nagugustuhan nila dito sa Bicol kasi first time pa lang nila. So, sobrang nag-enjoy sila kung yung nag-ATV kami. Shoutout sa your brother ATV. This next song is a cover and a song for Ben and Ben. Alam niyo ba yung everyday? Ng araw-araw? Yeah, siya na lang kasi. Everyday. Araw-araw. Guys, may request ko. Okay lang pa ako yung mga flashlights, oh. Okay naman. Hindi pa naman dapat yung mga phones. At kung alam niyo yung kata, pwede kayong sumabay. Yan! Mas maraming flashlight, mas magiging maganda ang taon. I mean, syempre, deserve natin maging maganda yung taon natin until next year. Diba? Deserve natin ang baby time. Araw-araw. Yan! Ang ganda. This is araw-araw. If you have somebody.
siyempre kung pipiliin kayo yung sasabihin niya, muyata. Sisayaan! Si Santigwar, parang Santigwar. Kanina tabi sa alpo natin ito. Gusto ko lang pala ipagin mga next, or upcoming gigs ko sa December 10, nasa The Astrodome naman for David Pomeranz concert. And tutugtog na lang ako doon. And I hope to see you all guys there. This next song, Paruson? para sa mga tawong lipo. Wait lang! Papakilala ko pala yung mga kabanda ko, syempre. Galing pa itong Manila, kailangan nyo makilala rin yung kung galing kagaling yung mga kabanda ko, yung mga kabanda ko ngayon. And, yeah, syempre, next ka. Ang bass, we have Clark! And keys, we have Louie! And electric guitar, we have Marco! And on drums, we have Arvin! Pinatawag ka rin. Nasa likod ko mga sila, mga encanto. Kung nakikita nyo sila, ibig sabihin may kumatulad. Yung third eye na yun yung para makita nyo kung may kasama na ba siyang iba. Gawin ko lang. This is Santigwar. Bugda kaya sa mga tao ito. Pagkadwatso. O kaya sa mga daing na hihiling sa tumamta. Nagaigwara na hihiling sumay Bicol. Dahil kaiman ako nakakasabata. Sa istorya kakita. Ano sa mga patisong ipana. Alas mo na mga bagay na ulit naman na ulit man sila. Pero bakit ka daw kasi wala. Mahiling mo, sana magtubod ka na naman.
Hayaan mo siya. Eh, kuya, kailangan! Wait lang, guys. Wait lang. Ano susunod pag sinabi na mo yata ka? Pag bako PADABA, pautang na sana. This is PADABA. I love you! Sabi, oh, parang oras na. This is PADABA Taka. PADABA Taka. Gusto natin magkakaraw, may na pinag-uupakan ng Bicol Express. Pansin na ito dito, galing naman. Sinilang alam mo iba mo ako, nadunduan ng altar.
you.